So what's up sa inyo mga idol? So for today's video is may share lang ako isang siguro ko tricks or siguro ko information about sa messenger nyo. So sa mga di pa nakakaalam, para sa inyo to. And sa mga nakakaalam or mga related na sa magiging topic natin ngayon. So just keep on watching pa rin mga idol. So bago natin simulan ito mga idol, gusto mo naman pasalamat sa 13 subscribers na meron ako. In 1 month lang mag-upload ng video. And then 1 month na tong channel na to. So sa 13 subscribers, maraming salamat sa inyo. Yung pala, yung 7 doon, sa 13, yung 7 mga idol, kilala ko sila, friend ko sila. So yung the rest, hindi ko sila kilala, hindi ko alam mo sino sila, di ko alam kung saan sila galing. I mean, thank you pa rin sa meron akong blessings na. So sa 13, maraming salamat sa inyo. Yan, sana support pa rin hanggang dulo. So yun, thank you. So dahil nga yung topic natin mga so yun nga, dahil yung topic natin ngayon mga idol is about sa messenger. So hindi ko na to i-screen record. Siguro ko papop up ko na lang yung picture dyan, then i-explain ko na lang kung ano nga bang meron dyan. So yun lang. So simulan natin. So yung unang explain ko sa inyo about messenger is ito. And nga rin nag-send kayo sa kachat niyo. Tapos, di ba makikita nyo to? So, ibig sabihin yan mga idol is hindi niya pa nisisin yung message mo. Hindi pa siya nakapalok sa messenger or sa messages. So, pag ibig sabihin nakita nyo to mga idol, ibig sabihin yan, hindi niya pansin yung message mo. So, pangalawa is ito. So, pag ganito mga idol, yung message mo, nakita niya na. Pero, hindi niya pa pinipindot. So, alam niyo, nakita lang niya sa messenger. Nakapop up doon. For example, ganito. So, yan. So, pag yan nga mga idol, nakita niya lang. Nag-pop up lang sa messenger niya. Alam niya nang nag-send ka, pero di niya pa sinisin. So, yun idol. Sana nag-gets mo. So, yung pangatlo is ito. Pag nagta-type ka ng, pag ito makita mo sa messenger mo. Ito yung makita mo sa kachat mo. Itong sa taas. Yan, sa taas yan makita eh. Siguro ko sa may video ka lang sa camera. Pag nakita nyo siya ganito, so ibig sabihin yan, siguro maging example niya lang natin is kunwari ito yung combo nyo. So for example, bahay nyo to. So sa bahay nyo, kayo lang dalawa yung nakatira. Siyempre, sa combo nyo, di ba? Kayo lang dalawa. So paano mo malalaman kung andun siya sa bahay nyo? So para malaman mo is ito yung magpapop up, ito yung makikita yung sign na nandun siya sa bahay mo, sa bahay nyo, or nandun siya sa condo nyo. So, sana nagets mo. So, for example pa natin dito mga idols, siguro ko, kunwari, nagkataong nag-backread ka. So, timing, nag-backread ka ng message niya is nag-pop up to. So, ibig sabihin yun is nagba-backread din siya. Or nandun din siya sa combo nyo. So, kunwari for example, nakatingin siya sa combo nyo. Tapos, ikaw din, nakatingin ka din sa combo nyo. So, malalaman niya. Ito malalaman mo dito kung nakatingin siya sa combo nyo or nagbabackread siya. So sabihin natin
nandun siya sa conversation nyo. Is ito nyo makikita yung sign. So, dito nyo malalaman kung nandun siya sa combo nyo. So, yun lang. Sana nakamo. So, yun lang lahat mga idol. And sana may natutunan kayo. No? Then, again, gusto ko salamat ulit sa 13 subscribers na meron ako ngayon. Maraming salamat. So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam.